Visit our show homes. Oh, sana all. Guys, dito kami sa Aurora ngayon. Dadaan muna kami konti dito sa friend, kapitbahay namin doon mismo sa Winnipeg. Which is Winnipeg pa rin naman dito, doon sa may lugar doon sa Bandaron. Lumipat lang sila ng bahay dito kasi nakakuha sila ng magandang bahay dito. Na sana all. Which is pangarap din namin ni Mrs. magkaroon ng bahay dito sa Aurora. Daytona Homes. House in Aurora. You know. Show homes. Ito, sana oil. House. Townhouse. Duplex? Triplex? Townhouse na town. Townhouse? Saan na sila? Doon pa? Townhouse yung patron dito sa... Oo. Mas mahal kasi dito. Mas mahal yung mas mahal yung single detached no ano. Ayun, kitang kita dito na 700? Oh! Kamahal ni mo day, Sa may construction. Dito daan. Kamahal ni mo day Ito yung mga ang backdoor na. ganito. Ito naman trip. Parang ano? Perplex. Unit, Unit 2, 21, 121 to 2012. Unit. Ito. Ito yung bahay. Tig-isa lang pala yung kailan paggawa mo pa pala yung no? Yung garahe. Ka lang magsabi. Gawa. Dagdag na yon. Sila nagagawa. Oo. Okay. Para paglipat mo, wala ka nang problema. Pero kung ako lang, hindi. May mga tropa Ito dyan. naman yung mga problema. May mga tropa dyan. Diskartehan na natin yung garahe namin, tropa. Sabihin mo sa mga tropa sa Winnipeg. Gaganda guys, oh. Saan ang bahay nila? Oh, yun dulo, yan. Punta lang kami dyan guys. Sana oil. Yung basketballan pala. Kino-construction pa pala. Sarupan lang. Maalis din tayo kung sakali. Alright guys, yan. Yan, tapos alis na rin. Ay, tabi rin tayo. Okay. So yung bahay nila guys dito sa left. Iba rin ang may-ari dyan sa right. Okay. Alright guys, remember what I told you. Behave. Guys, behave. Ganda ng bahay. Kaya sana nandito rin kami balang araw ni Mrs. Ito, pasyal-pasyal tayo sa bahay nila, Boss Ryan. Nagpaalam ka? Baka naman mamaya. Kuya! Nagpaalam ka? Baka naman off the camera. Okay lang mag-vlog ate? Magandang tanghali po. Endless yan. Kumusta po? Ito yung bahay nila, Boss Ryan. Shout out lang. Ito yung mga anak niya. Sige po, sige. Yan lang. Masyalda lang kami. Pwede daw mag-vlog. Kaya mag-vlog kami. Dito lang kami sa kusina. Ang ganda, ang ganda. Ganda ng loob. Sila yan. So, dyan sa labas, ano to? Gagawin pang to? Pwede bang tanggalin? Buksan? Sige. Parang natuto ko yata kay Eileen Ganito rin kay Eileen Kay Mrs. Guys praise guys. Ayan. Ang ganda.
Ayan, makikita mo rin pala yung ano dyan, mayroon din bus. Itong subdivision na to aayusin pa. Ay marami pa rito. Ito. Hi! How are you? Bebe, bisa dito. Mabiblis talaga siya. Nakikita na nila yung daddy ni Papi. Bagay. Where's your dad? Sabi ni Ron, where's your dad? Lagi na sa taas. Lagi na hindi na ano. Bakit? Sit down, Dad. Ikaw nandiyan ka na naman. Ha? Pwede na hindi na vlog. Hindi na. Ikaw na. Papasok tayo sa bahay nila. Sige, para makita ko, baka mamaya si Mrs. Yes. Mamaya uutang si Mrs. Guys, pasok tayo rito. Okay lang ba talaga? Ay, dito. Ilang kwarto to, Joy? Isa dyan? Ako, master to. Master yan. Okay. Malaki yung master, no? Okay. May sariling washroom. Pakita natin? Pakita natin. Alright, ang ganda. Pati liguan Pati liguan, parang hotel Bagong-bago kasi ito guys, brand new. Sana all brand new. Okay, so isang kwarto, dalawa. Yan ang walk-in closet. Malaki. Pangalawa to? Hindi, walk-in closet. Okay, so pangalawa yun nandito. Tapos ito ay laundry. Laundry. Kasama rin yan sa likod. Okay. Ano? Okay, so ito. Dalawang washroom dito sa loob. Mayroon dun sa master, mayroon din dito. Tapos May isa, dalawa. Ayan. Ma'am? Yan. Ganda ng kwarto. Dito sila nagpupunta? Yan yung pangalawang bedroom. Yan yung pangatlong bedroom. That's Julian's. So, may mga Dito sila computer. magpupunta. Bakit manggugulo ka dyan Hindi pwede. Lagi sila dyan. Mom, Nakakita na natin, nakapamasyal tayo rito sa bahay niya. Ang ganda, Daytona Homes. Yeah. Daytona Homes. Nandito kami sa Aurora guys, sa bahay nila Boss Ryan at saka ni Sister Joy. Dito rin yung mother niya at saka si Kuya. Kami na, baby. Nag-bless ka na dito? Nag-bless na sa akin yan. Tara. Kasi ba pa? Lagi ka, baby. Laki, no? Oo, ganda. Sana all mayroong ganito. Carpet sana yung dyanhan, pinapatanggal nila. Wala pa. Carpet lahat sana sa taas, pinatanggal nila. Pinatanggal? Sa bagay. Upgraded yung Oo. madali daw to kasi. Oo. Hindi basta-basta kasi malilinis to Kapag yung binil na ganito, pwede mo lang siyang imap Ayun. Dito, iba naman yan. Ano? Garage na ito dito? Tignan mo yung garage mo. Nandun si Boss Ryan. Alright, ganda. Closet din natin, no? Mga lagay ng jacket. Shoes. Ito, may isang washroom sa ko. Sana all. Ang ganda. Please, Mom. I want to come back. Marami ka kasi What's on it Pamasyal next din year? tayo. Sa wakas. On it next coming. Really? Darating ba sila, Joy? Sila Ron? Pupunta dito mamaya. Bakit? Ay, di mo may pasok sila Ay, meron pa. Hindi kami nakapagdala. Wala kaming nadala. Wala mo na dito si Baki. Magpapapuntang basement. Ito yung Stress. Meron ding basement. Ano yung basement ha? Tara. Okay. Para may idea ka. Jar! Bakit? Titingnan natin? Sige. House tour ng bagong bahay nila to. Guys. House tour po guys. House tour guys. So ito. Maganda yung basement. Ate, sabay na kami ate. Nag-tour na kami sa loob ng bahay. Ay, maluwang. Maluwang guys. Maluwang. Saan ba dito yung ilaw? Saan yung ilaw? Saan yung ilaw? Ito? Ayun po. Ayun. May ilaw siya? Ay, sorry. Cornice. Yan, siguro Ayan. yun. Meron. Maluwang. Okay na to.
Kunting ano lang, lalagyan mo lang siya ng ano dito yung fiberglass na ano. Okay na. May mga equipment sila dito oh. Si ate yan. Oh. Ha? Ano daw? Si ate Pang exercise. Oh, pang exercise. Yan, may equipment sila dito. Ayos. Guys, ito yung ano, sa mga gustong kumuha ng bahay dito sa Aurora, ganito yung expected nyo na makikita ninyo. Brand new. Nangangamoy leather pa. Amoy leather. Tara. Salamat sa ang tawag nito. Salamat sa tour sa bahay ninyo. Salamat sa tour, Joy, sa bahay ninyo. Ganda. Nagaya sila ng tanghalian. Ito, may kain tayo kay Labos Ryan. Tara, kain. Kain tayo, tara. Sinel, if you wanna eat, come now. If you don't, okay. Hindi siya kakain kasi mayroong ano si Sinel eh. May monthly ano siya ngayon kaya hindi maganda yung Ano daw gusto ni Bakit eh? Mom, what happened to my ass? It died. Ay siya, mainit anak, that's why. What happened to Baki? What happened Gusto to mo Baki? paiwan yung marami ka rin gagawin. Eh di ko nga ate paiwan. Hindi, Joy. Bakit? Tomorrow we're gonna come with them, okay? Pray muna tayo bago tayo kumain para sa ganun mayaya natin yung mga viewers natin. Yes. Clark, you wanna eat? Come now, bebe. Si Kuya Te, umupo na po kayo dito. Tapos na dumating kayo. Picture na lang tayo dito, lahat tayo sana. Para sa kasama dito sa bahay. Para yun ang thumbnail natin. House tour sa bagong bahay nila, Boss Ryan. Yun naman talaga content natin. Nabibigis mo si Ryan. Oh, sige. Kiniri ka ako niya. Hindi kasi nagano yung medyo hindi magandang Tara boss, kain muna tayo. Tara, Boss, sabay-sabay. leading the prayer, Baki. Baki. Okay, game now. The prayer. I need to get Okay, okay. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. but like Those who sin is food that were about to eat and shows purify them and your family here in a daily sacrifice. Give us this food, so Jesus Christ, our Lord, Thank you, Lord. Tara, kain tayo guys, kain tayo. Ito si Boss Ryan, oh. Kasama yung misis niya. Kikikain tayo. Kumuha ka na lang, doon ka lang ano. Kasi kulang tayo ng share. Yan, here. Doon ka na lang sa ano. Ikaw na boss. Buka na rito. Okay, go there. Para may... Guys, kakain muna kami ha. What is it? Alright guys, busog. Tapos na ang pagkain. Tara na, paalam na tayo. Salamat ate sa masarap ninyong gulay. Bumaba na si Boss Ryan, inaayos yung kotse. Tapos, Longer tomorrow. thank you sa house tour. Joy ha. Balik kayo anytime. We're gonna send Let's Papa go, baby. tomorrow, then we go. You guys we come back here. Yeah. So I'm going to work tomorrow and then you guys come back here. Let's go, baby. Ayaw nila. So dalawa yung washroom sa baba, isa no? Isa ang washroom sa baba, mayroon dito sa basement, nakaabang, isa Dalawa dito, sa taas. dalawa sa taas. 3 bedroom. Ganito kaluwang guys ang bahay dito sa Aurora Homes, Daytona. Tapos ito yung garage. Daddy, Boss Ryan, alis na kami, thank you. Kuya, salamat. Next time pupunta rito, magbibir tayo. Ingat labo no.
Kailan nila yung biyahe? Oo. Thank you kuya. Salamat. At nakapamasyal kami dito. Wala na kayo nakain. Oh, marami. Napusog nga ako eh. Kung akalain mapapakain ako marami eh. Nagutom din. So paano? Ingat. Guys, thank you for watching. Ito, sila kuya. At least kahit paano, pinagbigyan tayo kay House Tour yung bahay ng Israel. Okay, at saka si kuya. Thank you. Bumili ka na dito na isa. Oh, magkala na. Mag-iipon muna ko. Sige Joy, salamat ah. Thank you, kuya. Sige. Salamat. Salamat. Ingat sa biyahe. Sige. Sige na, babay tayo. Ayaw mo, wey. Siya dito ka na. Bakit? Let's go. Ang dami mong kachechi ah. Bukas ulit yan. Sige ha. Sige boss. Next time na kami mag-beer nila Boss Ryan. Ito guys ha, marami pang ginagawa. Yan. Ano yun, may mga pursil pa dyan, hindi pa tapos oh. Sana all. Until next time sa bahay nila Boss Ryan, at least kahit paano nakapamasyal tayo. First time kong makapunta rito sa Daytona, dito sa Aurora. Ang gaganda ng bahay. At salamat sa Tor, sa family Malabanan family, Boss Ryan at saka si Sister Joy. Yan, close friend ni Mrs. naman yung mga yan. Mga bata dito rin sila. Babay na, bakit? Tita. Say bye-bye. Thank you. Okay. Alright guys, ayan, nakita natin ang mga bahay rito. Oh, mano na kayo, order na kayo. Punta na kayo rito. Sana all may bahay na ganito. Sana all, no? Ano Han, kuha na tayo? Sige. Kukuha na tayo Han, sige. Sige. Pag natapos yung bahay natin, kuha tayo ng bahay din dito. Sige. Yes. Sana all bagong bahay. Mayroon din kasi silang bahay doon sa sa Winnipeg. Iyon pinapaupa nila. Although ito, Winnipeg din ito, doon sa lugar part doon sa lugar namin. Mamaya, kung sakaling makadaan tayo doon. Okay, daan tayo doon. Ipapakita namin sa inyo yung bahay nila doon. Nila Boss Ryan at saka nila Sister Joy. Mayroon nang nangungupahan doon. Hindi na tayo pwedeng pumunta doon sa sa bahay nila. Now close your window. Alright, tara. Let's go home. Dan lang tayo sa bahay nila mamaya doon. Tapos yan, diretso. Yes, of course. Alright guys, tabi ka lang dyan ha. Oh, they still have Church. Alright guys, ito yung bahay nila nila Boss Ryan at saka Sister Joy. Meron nang nangungupahan dyan. Hindi na tayo pwedeng pumasok dyan. Pero hindi pa ako nakapunta dyan. Pero maganda itong loob nito. Kita nyo naman yung pagkakasip na sip yung nangungupahan. Kasi nga itong ito ang pinaka gusto ko rito guys. Itong pins na to na ginawa ni Boss Ryan at saka yung biyanan niya ni Kuya. At saka isa rin yan sa kanila yung yung garage, single garage. O tapos pwede pa rito. Tapos dito sa labas, ayan. Yan ang bahay nila. Yan ang bahay nila pero may nangungupahan nila ng paano. Ayan. Oo. Tara, so yan. Kapitbahay lang namin dito talaga dati sila. Dito sa close lang dito kasi ang school diyan mula dito sa bahay nila. Dadaan tayo sa school ha. Mula dito sa school dito, malapit lang. Yung school. Kaya linalakad na ng mga bata, di ba? Malapit lang din kasi yung panganay niya malayo yung school. Oh, okay. So dito,
school nila ni Baki at saka ni Clark ito. Oo. Tapos doon sa bahay malapit din dito. Walking distance nga rin. Ayan yung school. Ito. Is this your school, Clarky? Yeah, it's Faraday School. What is it the name again? Faraday School. Faraday? Faraday School. Alright there guys. Ang sign itong malaking building na to. Faraday School. Ito yung school. Kaya yun ba kila Joy, kila Boss Ryan, yung bahay nila hanggang dito walking distance. Ganon din dito sa amin. Yan, I do yan. patrol here. Yan ang school nila. Okay. I do patrol there. At si Ate Clark dito, nagpapatrol siya dito. Student nati-training. Student natitrain. Tapos mula dito, dun, ayan na yung bahay namin sa likuran. Sa mga familiar sa vlog nila kay Tracker, nakikita nyo naman yan. Diyan lang. Baga sa ano, magkatabi-tabi lang din naman kami, kaya nakilala namin sila. Gawa nga ng siyempre isang school ang pinupuntahan ng mga anak namin. Si Mrs. Yun, si Mrs. talaga kasi si Mrs. yung more on kasama ng mga bata at nag-aatid sa mga bata sa school yan. Dito lang din naman sa amin. Yan ang school. Ito lang sa amin. Medyo mas malapit lang ng konti itong bahay namin sa school. Ayan, no? Kaya kapag bumili kayo ng bahay o mangupahan kayo, ayan, accessible, andyan na. Kumbaga Ilocano kung paraangan lang nagtan eh. Ito na yung bahay namin. Alright. Kailangan kong ano yan. Ay nakapadlock na. Okay, sige. Kakadina yan. Pagka Kakadina. nasa St. Laurent. Alright guys. Home time mga pong nyo, lakayin na naman ang buong pamilya. Periante, kasla periante mo darawan. Nangangamoy pinipig ka. Nangangamoy pinipig guys. Nangangamoy pinipig daw. Pinipig, parang ang bango pala ng pinipig ha. Sige, pasok ka na. Pasok ba? Pasok ba, Day? Pasok ko, Day. Han, ito mga ito, delikado ito, tatama sa mata. Ano yun? Kasi Hindi pa pwede yung ganyan, Han. hindi nakatama. Mama, tumama sa mata ng mga bata. Paringan, sige nga. I-on ko muna. Sige nga. Okay, go. Okay. Isang clip lang. Mga garbage ito eh. Maluwang garage. Double garage. Double garage to. Ito yung sinasabi ko, Han. Pagka bumili tayo ng yung guys, kayo na magsabi, ano bang suggest nyo yung mga yung nakikita ko sa Facebook, maganda bang gamitin? Yung tawag ito, yung self-leveler na semento. Yun. Para sa ganun matakpan din ito. Self-leveler yung tawag. Alright guys. Ang dami pa palang mga rito. Hindi naman ako nag-ano rito guys. Si Mrs. ang rito. Mrs. Kasi alam niyo naman muro ng nakay tracker. Royal Crown ha. Na all. Masaya na si Mrs. Yari na yung kanyang yari na yung kanyang yan. So, lahat ng mga gamit namin, garbage, mga kung ano-ano namin doon sa sa St. Laurent, ipapasok na namin. Pero siguro puputulin na natin yung vlog, guys. We're gonna end the vlog now. Because we are home again. Yes. Guys, thank you for watching. Say bye-bye na. Sasabit ko. Pinagsasabit mo? Ikaw gumawa. Uy. Kaya naantayin pa kita. Guys, thank you for watching. I love you all. Say bye-bye. Bye. Bye guys. Bye guys. Guys. Bakit bye-bye? Watching. Guys, thank you for watching. Susunod na video vlog natin sa Krasada ulit. Pagkatapos nun, uuwi, reset. And then biyahe, tapos pagbalik, safety ng truck. Love you all.
Lakai Tracker.